Hello! Welcome sa Dre's TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! At toy ni Torion, may siniwala tungkol sa pagsuko ni Pastor Apollo Kibuloy, eh, ngunit meron siyang isang kondisyon. Tara, alamin natin ang tungkol dyan. Pero bago yan, Narito muna ang iba pang kaganapan tungkol kay Pastor Apollo Kibuloy. Pinalawig ng Court of Appeals ang freeze order sa mga aset ni Pastor Apollo Kibuloy hanggang Pebrero 3, 2025 ayon kay KOJC si Legal Counsel Dina Tolentino. Ang freeze order na unang inilabas noong August 7 sa kahilingan ng Anti-Money Laundering Council or AMLC ay nakakaapekto sa maraming bank account ari-arian sa sakyan at maging isang aircraft na nakarehistro kay Kibuloy. Kasama rin ang mga asset na pagmay-ari ng Kingdom of Jesus Christ or KOJC at Suara Sag Media Corporation na nagmamay-ari ng Sunshine Media Network International. Sa isang press conference itong hapon, idinagdag ni Tolentino na wala pa silang nakuhang kopya ng order sa priest order, wala talaga akong kopya. Sa second na yon confidential. So, if I would it here, baka po makontempt of court ako. And like I said, I would rather wait for our lawyers in Manila to discuss that. Sabi po ito ni Tolentino. Pero alam daw niyang may pre order. Nagpahayag ng pagkabahala si Tolentino tungkol sa epekto nang pinalawig na price order sa mga operasyon ng KOG si kabilang ang SMNI. Children's Joy Foundation at Jose Maria College. Magiging mahirap daw ito para sa lahat ng kinauukulan. Nakalungkot daw na pati yung mga inosenteng bata at estudyante ay nadamay. So ano nga ba ang praise order? Ito po ay naglalayo na pigilan ang pag-withdraw, paglipat at pagtatago ng mga pondo at mga ari-arian habang nagpapatuloy ang investigasyon sa child abuse at qualified trafficking charge laban kay Kibuloy at sa kanyang mga kasama. Ilang mga kasamahan ni Kibuloy na ang ilan ay kapwa akusado sa mga kaso ay napris din po ang kanilang mga ari-arian. Mas pinaigting pa ng gobyerno ang pagsisikap na mahuli si Kibuloy na nananatiling nagtatago. Ang pinalawig na utos ng priest na ito ay nakikita bilang isang malaking hakbang sa nagpapatuloy na legal na paglilitis laban sa kanya at sa kanyang mga sinasabing kasabwat. So talagang tinitikis po siya, no? Tinitikis po itong si Pastor Apollo Buloy para sumuko, para lumabas sa kanyang pinagtataguan. Samantalang, ang pangalawang topic natin ay tungkol po sa mga miyembro ng KOJC and syempre sa ating mga kapulisan. So, uh, may kabuang 29 po kasi na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ or KOJC ang naharap sa mga reklamo matapos masaktan po ang 60 pulis sa pagpapatupad ng mga warrant o pares laban kay Pastor Kibuloy. Sinabi ng Police Regional Office PRO 11, kahapon po yan. Sa so isang conference nga po, sinabi ni PRO 11 spokesperson police, Major Catherine Delary, na obstruction of justice at direct assault complaint ang isinampa laban sa mga miyembro po ng KOJC. Sabi niya, meron tayong nakasuhan na 29 na KOJC members and currently yung iba nasa Davao City Police Office custodial facility po sila yung update daw sa kanya kahapon they are processing further bail yan po ang sinabi ni Dilaray. so sari-sari daw po yung mga kaso ano ang iba daw sa kanila ay naharap sa dalawang kaso obstruction of justice at direct assault habang ang iba naman po ay naharap lang sa obstruction of justice sinabi din po ni Dilaray na 60 police ang nasaktan sa operasyon ng pulisya sa ngayon at ngayon ay nagpapagaling mula sa mga pinsala. At uh, ginamot daw po ng mga kapulisan ang hindi bababa sa dalawang miyembro ng KOJC na nasaktan din sa operasyon. And uh, sa part daw ng PNP base sa record ng Regional Medical and Dental Unit, meron pa daw 60 na sugatan sa PNP members and then meron daw silang kinikater ng dalawang members ng KOJC na tinitreat daw nila. Samantalang puntahan na po natin yung mismong topic natin tungkol po sa pagsuko nitong si Pastor Apollo Kibuloy na kung saan ay uh, ibinisto, ibinoking nitong si Torion, abogado po ni Kibuloy. Pero meron pong isang kondisyon itong si Kibuloy bago niya po gawin yun. So sinabi po sa interview, no ng abogado po nitong si Kibuloy na si Attorney Torion na gustong-gusto na daw sumuko nitong si Pastor Kibuloy, the appointed son of God. Pero natatakot ito sapagkat may bantana daw sa kanyang buhay. May bantana po sa buhay nitong si Pastor Kibuloy. Yan ang sinabi ni Atty. Torion sa kanyang latest interview. Kaya naman meron daw siyang isang kondisyon sa ating Pangulong Marcos bago niya gawin yun no? Anong condition po yan? So, ang pakiusap niya po at hinihiling dito po sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay ang written declaration. Ano ang nilalaman ng written declaration na yon? Na hindi daw siya basta-basta ibibigay sa poder ng Amerika. Yun po ang isang kinakatakot ni Pastor Apollo Kibuloy kaya pala siya ay patuloy po na nagtatago dahil may banta na pala sa kanyang buhay na pag siya, pag siya, possible na merong mangyari sa kanyang masama. Kaya humihingi po siya ng written declaration dito po sa ating Pangulong si Bongbong Marcos na katunayan ay hindi siya ibibigay sa mga kamay po ng Amerika. So lahat na lang po kalaban ni Kibuloy, diba? Maging dito sa ating bansa, maging sa Amerika. Kung baga wala na po siyang choice, kundi ang magtago na lang. Kaya meron siyang isang kahilingan, no? Kahilingan, kasulatan, na pag sumuko siya hindi siya ibibigay sa mga puti. Hindi pa naman po nagbibigay ng pahayag dito ang ating gobyerno dahil napaka-komplikado ng kahilingan nitong si Pastor Apolo Kibuloy. Dahil pag nalaman po ng Amerika diba, na sumuku siya dito po sa ating kapulisan, dito sa ating bansa, for sure susugod ang mga puti no para kunin itong si Pastor Apollo Kibuloy kasi marami rin po ang kasalanan ng ginawa nitong si Kibuloy diyan sa Amerika kaya hindi po palalampasin ito ng mga puti pero ano kaya ang magiging uh, magiging uh, kasagutan dito ni Pangulong Bongbong Marcos sa kahilingan po ni Pastor Apollo Kibuloy kasi ito yung way para sumuko siya eh. So pagbibigyan nga kaya siya ng ating Pangulo ng Bansa, yan ang dapat nating abangan. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat po sa patuloy na pakikinig at huwag kalimutang mag-subscribe.